don't love food and you don't go... Nilagay ko na sa magami ng rotes. May isang good news. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? higala! Hello. Today is another day. Again, mga kahigala. Magluto na naman ako ngayon, mga kahigala, ng pork at corn lang. Walang rice tayo, no? Kasi nagda-diet kami. Joke. Kahapon is nag-rice kami, so ngayon is corn lang. Nilagyan ko na ng spices, mga kahigala. Ang corn is nagbukaw-bukaw na. Mag-try na lang din ako ng lumpia. Naglabas ako ngayon ng beef mince, mga kahigala. Yan. Kasi gagawa ako ng lumpia at longganisa. Kasi wala na kami dito. Paubos na. Kasi 4 na lang natira yung longganisa. Tapos ang lumpia, magluto ako ngayon. Wala nang natira. So mag-try ako magawa ng beef lumpia at beef longganisa kasi mostly kasi ang ginagawa ko is chicken and pork. Baka ang iba dyan ba magtataka kung bakit ang ulam namin is minsan pabalik-balik, no? Mga kahigala, alam niyo naman kung ano ang rason kung bakit pabalik-balik ang ulam namin. Nagtipid-tipid kami, mga kahigala, kasi nga alam niyo naman sa panahon ngayon, mga kahigala, nunid na yung masarap na pagkain ba, yung mga bunga-bunga ba, kailangan na tayo magtipid kasi nga nahirapan na tayo sa kalisod. Buti nga lang, mga kahigala, is banana is hindi siya maarte i-talk about pagkain kasi nga kung maarte siya sa pagkain, mga kahigala, as mahirapan talaga ako sa kalisod. Thinking ba kung ano ang lulutuin ko, ano ang bibilhin ko, at iba pa. Kung sa panang ubang mga mananap din ha. Nilagyan ko ang corn, mga kahigala, ng margarine. Ito na ang pork chop at lumpia. Pupunta kami sa food lovers, mga kahigala, kasi bibili kami ng prutas at seafoods kasi wala na kaming magamit, no? So if you don't love food then you don't go to food lovers market, yeah? Si Banana is busy sa pag-drive. See, Asawa is very noisy. I know, but mahal, I think you need to haircut your hair. No, I'm going to grow it long and put it in a ponytail, okay? Yeah. A nice purple, pink ponytail. Ito na yung mga binili namin, mga kahigala. Seafoods. Mix. Mussel. Banana again. Kasi naubos na yung banana namin. Nectarine. At plum. Tapos, 2 soft drinks na naman, mga kahigala. Kasi hangul talaga kami ng soft drinks. Bumili din ako ng tomato sachet kasi barato na ito, mga kahigala. Chili, kasi magawa ako ng chili sauce. Mango. Grapes. Bumili din kami ng rotes, mga kahigala, kasi gusto namin to paglagyan namin ng beef mince, mga egg, at iba pa. Tapos, bumili din ako ng brownies. Yan, tapos si kay Banana is ito, mga kahigala. Hindi ko alam kung ano ang pangalan nito. Ito lang lahat ang nabili namin, mga kahigala. Katatapos ko palang nagawa ng longganisa at lumpia, mga kahigala. Nilagay ko na sa magandang Tupperware, ha? Tapos may old. I-mix ko na lang ito sa new.
So yan na ang ginawa ko mga kahigala. Pwede na ako mag-business pag uwi ng Pilipinas. Again, you eat? Oh my This is God. 55th. Ish. Small little ones. And look at me. I'm a big boy, okay? Kaon pa more. Nagtira ako sa kanya mga kahigala sa ginawa ko na lumpia ba yung beef para ilagay niya sa rotis na binili namin kanina. Ang problema is pag magtira ako mga kahigala ba is uubusin talaga niya mga kahigala as in kainin niya lahat ba. Kainin niya lahat ba. Ganito kasi si Banana mga kahigala pag medyo marami siyang iniisip ba is talagang binuhos niya lahat sa kain ng kain ng kain. Ganyan siya mga kahigala. Tignan nyo sa labas mga kahigala. 8 o'clock na ng gabi. Pero arang lamdaga pa. Kahapon mga kahigala, si Banana pag-uwi is may dalang good news. Tinawagan kasi siya sa kanyang isang amo na pupunta doon sa tinatrabahuan niya. So, si Banana is may trabaho mga kahigala. Pero ilang oras lang, at least mga kahigala, 'di ba, mayroon kaysa walang trabaho, 'di ba? At may isang good news pa mga kahigala is naghahanap sila ng tiglista sa mga stock ba. So, nagrepresenta si Banana na ako na lang daw doon ang taglista sa mga stock para din may trabaho ako. Maybe mga kahigala, next week is mag-start ako pero hindi ko alam kung ilang weeks o ilang araw ako doon. Pero at least may kita tayong mga kahigala kahit kaunti lang at least mayroon. Kasi yung isa niyang amo na close niya is lilipat ng ibang lugar. Kaya need niya yung taglista ng mga stock kasi ililipat na doon. Ngayon is plan niya, dadalhin niya daw si Banana mga kahigala. Ang problema, nagdadalawang isip kami ni Banana kasi nga malayo doon mga kahigala. Tapos kaunti lang ang mga Pinay. Parang mabored ako doon or malonely is the night is the na. Kung sa tingin namin mga kahigala, makatigom kami doon, makalis kami ng mga bayro noon, why not, di ba? Ngayong katapusan mga kahigala, isasama kami ni Banana kasi maglipat na siya o ginahinay sa mga stock. Yun na nga mga kahigala, ako walang problema kung doon na kami titira. Pero si Banana Oh my is God. nagdadalawang isip pa talaga siya mga kahigala at hindi ko alam kung bakit. Fresh na ako mga kahigala. Katatapos ko palang naligo. Kumain ako ngayon ng brownie mga kahigala, yung binili namin kanina. Partner of course, Sprite. Mamaya, bago matulog is kakain ako ng prutas. Yan lang. That's all for today mga kahigala. Ang masishare ko sa inyo. Sana no, all is good news. Pero bago niyan, tignan nyo muna ang damit ko mga kahigala. Pina-earn. Get! Be patient, be humble, be simple sa buhay para always